Bakla ka eh. Video na, video na. Oo. Pre! Isama mo sa video to. Pare, Pare! graduation mo ngayon. Bubuksan. Oh, kailangan mo buksan. Binigay ko to sa'yo kasi alam kong hindi mo ginagamit yung ganito sa bahay niyo. Bukas, buksan mo. Tapos pumulot ka. Pakita mo sa camera, gago. Dapat pinupunit, di ba? Para masaya. Uy, kulang ng piso to ah. May presyo muna. Pambalot yung pambalot. Kulang po ng piso. Dental fee. Speech kayo natanggap mo. Kim, nagpapasalamat ako ng sa regalo mo. Alam ko, pinaghirapan mo to, inipon mo to mula tayo magkakala. Gago si Kobe. Daplis lang tumira si Kobe eh. Okay, ako lang bubulot. Wala ka na dyan. At ang nabulot ko, swerte from buwan. Sana ako chupa-chup. Ha! Sino yan? Pakita mo. Patay! Alam na! Alam na! Pasilip nga, pasilip. Go! Uy, gago, kilala ko yan ah. Blue light lang ang pwedeng makaano yan. Blue light. Oh my God! Ang dami nakasulat eh. Object ko. Ay, sa blue light na nakaano. Oh, yeah, blue Tatapat light. sa ilaw. Oh my God! Ha? Nababasa eh. Jeff, binigay ko to dahil alam ko mahilig ka sa lollipop. Akala mo alam na siya yung re-regalo eh. Punit! Malagay ko yung Pulitin! Tingnan mo ba? Lollipop. Ano to ah? Baba eh. Dinamita na yan. Gago sasabog na tayo. Ano yan? Mas mahal yan dun sa kay Kim. Grabe na ito. Pabango ba yan? Pabango po ka. Yaman! Pang banyo. Pabango sa kamay. Gusto ko nito. Pinaghirapan ko yan. Ano regalo, pre? Resibo. Kulubong. Oh my God! Wow! Kulog sa'yo! Punit! Pangit na sinip! Ano yan? Gago na-excite pa ako. Nakita ko palang anino. Nagawit pa to ah. Bawas na! Kaya ginamit ko na kanina. Pinagsasabahan ko lang eh. Gago po, tiit lang yan. Yan, $150. Sige, salamat. Ako naman ang bubulot ngayon. Bunot ko! Hindi mo ba? Yan, okay na. Yung pogi. Kaya, Yun! ano? Kaya na naman. Wala na yung chocolate mo. Chocolate yung gusto mo yung naging... Wala na isa. Ito na oh. Hindi ka biniguni ko. Isa pa.
Ayop, boss. Ay, may dagdag yan. 50 yan. Hindi niya 5 piso. Huwag ka na sana humingi. Honest? Talaga? Bigay mo ito doon. Bigay mo ito ba? Ariel. Dalawa. Hindi. Ano oras sa UST? Sabi ko yun na, pag ako dito sinamahan Boom! Ayun! Bap, pinagandaan regalo yan. Nagandaan. Wow! Yan. Kim, baso. Maganda yan. Hanip! Yung ginatad sa ako, hindi ako bumibili ng Hindi ancient yan. Machine shop yan. Machine shop yan eh. Sinosot nila pag pinagpapawisan sila. Dapat yung kukunin sa bahay. Tangina. Kababata. Brad! Susihin mo yan. Nakakatawad yung aso mo, Brad. Ulit. Oo, net man. Gago pwede. Ano? Oh yeah. Punyeti. Parang na bad trip. Punyeti. Sayang, sana ako na lang nakamunot ng Ako rin eh. Gusto ko rin padlock. Hoy, putang ina. Akin na yan. Yun! Dito, boy. Uy, gago ako pala. Akin na. Akin na. Preso, gagandang lalaki ka pa. Madadagdagan. Punet! Pinupunit yung vlog. Only Bella touches. Saan mo nabili to? Ano yan? Toner. Puputi. Sino yan? Sino to, pre? Hindi kita sa cam. Wala. Si Chris, ano ka ba? Hindi ka sa atin yan. Hindi ba? Ulit. Angel, dapat nilagay yung pangalan eh. O kaya Lito. Pre, hindi ko alam kung parang dito. Kami pagbigyan ko. Yan na. Oh! Chocolate. Pulutanin na yan. Sana po hindi mo nilaban. George! Ay! Wow! Ano, pinulit-pulit oh. Sabay na punit yung laman. Wala naman sinabing po nito. Gamit na ito. Nag-aaral ka naman daw. Alam mo naman si Chris, mahilig magsulat yan. Discarte naman ang mabubulot ko. Ayla, George. George, ako na ang winning ticket. Ako na. And the grand prize. Goes to Iyo Boy. Ang regalo. Ano? Malaking Cadbury. Totoo. Ay! Si Yana. Single N. Pero may yan. Ano ba? Double N. Brad, Regalo na siya. Pinasa mo. May Christmas gift na siya. Ano kaya yan? ay hindi chocolate na tayo. Hindi yan chocolate. Baka spray. Ay, hindi. Palagay ko mug. Mug yan. Sarap yan. Picture frame. Ay! Oh! Chocolate pa
pala yun. Kala ko ano. Hindi daw masarap yun eh. Pangit yan. Tapon mo na. Bunot ka. Expired. Sila yung natira eh, mga babae. Sana babae mabunot mo, iyo. Depende sa lalaki yun. Oh my God. Oo, matay na lang. Oh, palit tayo. Tayo tatlo na lang. Ano to? Hindi nakakuha na pala si Kian. Punit. Hindi ko nga mahawakan eh. Punit. Baka masunod na eh. Sino na tayo. Oh! Hygiene. Hygiene wash. Oh, feminine wash yata. Ano? Tama yun. Camera, pakiba. Hygiene. Oh. Ah, yun yung kagaya ng mga. Oh! Thank you. Eh, bumunot na ako eh. Ako na. Oh, ako unang-una eh. Yan, sudden death. Sudden death. Sana babae. Yari ka! Combo! Dito combo, hindi ko na na-combo. Bakit mo ba yan? Eh, parang ayoko. Nakumansensya ka. Sino ba hindi nabubunot? Si Kian. Uy, tangina, wala yata yung pangalan ko dyan. Hindi ka mabubunot ni Bian. Ay, na! Ay, sino na? Ano yan? Nasakto nga eh. Pang babae. Meron pa yan. Pang babae yan. Yes! Ballpen. May pangbalbas. Baka may bigote ka. May pangbalbas na ako. Eh, kay Rohan, ano ba yung kay Rohan? Akin na yan. Okay na yun. Yan. Ano ba yung regalo niya? Wala! Teka lang, si Bian makakabunot sa sarili niya eh. Oo nga. Hindi, wala tayong magagawa eh. Hindi, wag. Okay, eto, bunutin mo yung akin ulit. Bakit kawawa mo si Bian? Teka lang. Mayroon ka pa. Hindi, ulit. Bian, may isa ka pa dyan sa pag nabunot ni Rohan si Iyo ulit. Bahala ka na sa buwan. Sino yan? Pinalit eh. Iyo pa. Oh, ulit. Isa na lang. Sama mo to. Last mo na yan. Huwag mo na rin kasi bunutin ko eh. Ano ba? Dito na natin itikot eh. Kunwari di natin alam na si Bian. Sino yan? Kay iyo to bagay. Pangahit din. Pang-wax gago. Ulit. Ganda-ganda ng binili mo. Ano yan? Pinabuti na lang, hindi na po. Ano yun? Ano na yung last? Oy, sino mabubunot ni Bian? Uy, di natin alam. Sino? Di ko alam. Sabay-sabay kayo. Sino? Bravo mo! You're the man! You're the man! Punit! Uy, ganyan! Inubix yata. Ay, cotton buds! Cotton bud? Mega Ulit. Yay! Thank you. Ano yan? May isa pa. May isa pa! Hindi masarap yan. Yellow, yun. Plastic ka mo.